may tubag ato. Nga nung daghag barbiro niya, daghan taas buhok. Okay, di man magpagupit. <coughs> okay. So, maupon na ang kaluwasan, no? Bisan tanan, gihigugma sa Diyos. Pero nga no, na ay di maluwas, na apoy maluwas. Kay dili man po tanan, muhigugma sa Diyos. So, Basahong na nato ang unang verse, John 3.16. Pakibasa. Praise the Lord. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Okay. dito mag-focus sa, uh, For God so loved the world. So, ang gugma sa Diyos is, Worldwide. Or, universal ang gugma sa Diyos. In other words, sa diha nga uh, ang tibuok kalibutan, no? Nagtuyok man gina. Naa na may ang, mga baligya ron nga globe nga gibutang sa stand kunya ang iyang tawo gana axis ba na. Giana nya. Kung gusto ka mo tan-aw sa tanan mapa o lugar sa globe or sa earth, imulan ng tuyok-tuyokon. So, ang gugma sa Diyos, kutub, tanan, naadin ha sa world or sa earth. Una, pagtuyok, niabot, tigtos, tunga, tunga, niabot sa Philippines. mo na ta. Naapil ta sa gugma sa Diyos. So, bisag kinsa sa tibuok kalibutan, asa kamang sulok, ansa kamang nasod, sa tibuok kalibutan dapat mahibaluan ma sa tanan nga tanan gihigugma sa Dios. Praise, Praise the Lord. Kay kung wala pa gihigugma sa Dios ang tanan katauhan sa tibuok kalibutan basi ang tunga sa kalibutan na sunog na. No? Pero gi-preserve lang gihapon niya kay gusto niya ang tanan dili malaglag mga na din ni basul basol sa mga pilosopo. O asa naman tong pagbalik sa Ginoo? Ingon sa among mga mo mubalik na siya antudro, na amang gihapon ang kalibutan. Wa pa man mubalik ang Dios, wa pa man nag-end of the world. Ang huna, -huna sa tao, pirting mo buwa. Wa siya naghuna-huna nga ang gugma sa Dios universal. Di pa niya tapuson ang kalibutan kay gusto niya ang tanan mudangat sa pag hinulsol. bitaw oh, importante kayo, napaka-importante itong ebanghelyo na makarating saan sulok sa, sa sanglibutan ito para ma mapaalam ang lahat about sa pag-ibig ng Diyos sa bawat tao sa buong mundo. Bus kaya pasalamat tayo sa buong mundo nakasali tayo na nakarating ang Kanyang pag-ibig sa buhay natin at tayo rin ay umibig sa Kanya, pasalamat tayo sa ating buhay na Diyos. Praise the Lord! Praise the Lord. Hindi nyo ba alam sa iba't ibang bansa, kung sakaling mag-survey tayo, di ba naibigay ko na sa inyo yung uh, religious statistics ng buong mundo na merong 15% of the population of the entire population of the world na nasasakop doon sa mga non-religious people at doon na lahat ang atiyes, nandoon na ang mga iba-ibang klasing paniniwala ng tao na hindi naniniwala sa Diyos. Kaya malaki pa ang, ang porsento ng buong mundo na hindi pa nakakarating ang Ibanghelyo ng Diyos. Kinakailangan talaga ito makarating sa kanila. Kaya huwag tayong huminto magpray para sa kanila. Huwag tayong huminto para itong ating mga... minsan uh, kasi may... Bihira lang ako makapag-English ng tuloy-tuloy na entire service natin kasi hindi naman intended ito para sa mga international people. Kasi mostly ang mga listeners ko, kayo. Bisaya, Tagalog. Kung English man meron, papitik-pitik, konti-konti, Kasi yung, yung mga nakikinig din dyan, nakakaintindi na rin ng Tagalog konti. Pero kung uh, i itoon talaga natin ito para sa buong mundo, kung English yun man natin, meron ding mga taong di makakaintindi ng English. Meron ding Spanish. Napapansin nyo na may mga, okay, Mexican. Minsan, di sila gaano makakaintindi ng English. Kailangan pa ng interpreter. Marami pang mga ano. Kaya tama talaga yung nasa Bible. Uh, diversities of tongues. Iba talaga magsalita tayo sa atong kaugalingong lingwahe. So, what is therefore the answer? Let us learn their language or dialects. No, Mag magtututo tayo. Isa yan na uh, ilagay ko siguro yan sa ano? Agenda natin sa ating misyon. Let us learn other dialects for the sake na mahatid natin sa kanila ang ibanghelyo. Hindi pa natin nagagawa yan. Gagawa man natin yan, very limited. Like what? Tulad sa mga na-assign sa Malaysia. Pakinig kayo sa live ni Pastora Grace Lynn. Hindi kayo marunong magmalayo, hindi, hindi kayo makaintindi. Kasi halos 100% ang preaching niya doon, dialect ng Malaysia. That's very effective for the people over there. No? Effective masyado yan. Kaya mas maigi talaga na isali natin sa mission field natin ang diversities of tongues. Kung sino yung willing mag-aral ng Japanese for the purpose na makashare tayo ng Japanese language then isa. Kung sino yung gustong mag-aral ng French, maganda yan. English, marami na marunong mag-English. Eh, yung mga mahirap, ano pa, ano pang mga mahirap na mga lingwahe na kung, kung, kung tingnan mo, napakaraming tao na gumagamit yan. French, uh, French, uh, Japanese, Indian. Oh, maraming Indian. Ako, ang population ng Indian, di basta-basta. Uh, marami pang iba uh, apa yan, yung sa napakarami po. Kaya napaka-importante po ito. I-pray natin yan. Eh, kung hindi man si Lord Jesus Christ o kung, kung hindi man siya magkuha ng mga iba-ibang nationalities na ipadala din niya sa kanilang sariling bansa, dapat simula natin dito to win them para kung mayroon nang ma-win sa kanila, sila na yung gamitin. Para yung mga kongregasyon natin dyan sa Davao Oriental, mostly na na ngayon dyan, mga taga doon na. Bakit? Ma Makaka-relate sila eh. Kaya effective sila. At pili silang magsasalita ng sarili nilang lingwahe. Parang ako dere, kung magbinisaya ako, paalang mo kabalo. Kung sa inyong gibati, diha. Praise the Lord! Lord. Lahay, <laughs> mangyod. Pero, listen mo kayo mag... Huwag dun akong binisaya din niya eh, ang mga Tagalog. Mag-comment naman po na, Pastor Chit, please naman, huwag kaming kalimutan. I Speak in Tagalog. O, uh, balik na po ko Tagalog. Bahin-bahin uh, na lang ta, Praise the Lord. Uh, so, ganun ka-importante ha. Kasi ang pag-ibig ng Diyos, ano eh? Universal eh. Worldwide. Ngayon, sa lahat ng buong mundo, Meron talagang mako na church. Ipupokus na naman niya doon. Uh, una, worldwide. Kung sino yung maniniwala maging church, doon na naman siya sa church. Basahin natin. Ephesians 5.25 Praise the Lord. Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it. Yan. So, sa buong mundo, hindi lahat maniniwala sa kanya. Hindi lahat iibig sa kanya. Meron at meron. So, that will become a church. Yan. So, doon na naman tititik yung pag-ibig ng ating Panginoong Diyos sa church. Katulad niyan. Ano mang mangyari sa buong mundo, meron talaga siyang ibigay na extraordinary na iniibig niya na church. Meron talaga. Gagawin niya talaga yan. Lalot na yung naniwala sa kanya, sumunod sa kanya, among the people of the world whom he loved, whom he died. Tapos iilan lang ang maniwala. So yung mga naging churches na yon, doon itutuon niya ang pag-ibig. Pag-rapture, sila lang yung maliligtas. Pag may mangyari na worldwide na pangyayari, iba ang kanyang dealing doon sa church. Praise the Lord! At pagkatapos sa church, doon na sa individual. Universal or worldwide, church or group of believers, then individual. basa Galatians 5, uh, 2.20 Praise the Lord. I am crucified with Christ, nevertheless I live. Yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God who loved me and gave himself for me. Yan, individual. Who loved me. Una, love the world. For God so loved the world. Ikalawa, Christ loved the church. Ikatlo, Christ loved me. So, ibig sabihin yan, paliit ng paliit. Mula sa pangkalahatan, grupo, papunta doon sa individual. Kaya pagtibayin natin ang ating individual or personal relationship with God. Para hindi tayo mawala sa church. Para hindi tayo mawala sa world among naliligtasin ng ating panghinoong Diyos. Praise the Lord! Ganun po, kaimportante. O paano natin masabi na that God really died for the entire world. Basa, Galatians, ano, Hebrews 10, verse 10. Praise the Lord! by the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Yes, once for all. Ibig sabihin yan, lahat na mga isinilang sa sanglibotang ito, He died for them, and those who shall be born, kasali sila, and those who will be born on the future, kasali sila lahat once and for all. Ganon ang pag-ibig ng Diyos. Kaya ang gospel ni Lord Jesus Christ, dapat hindi ito mahinto sa pag-propagate para covered lahat ang buong mundo sa pag-ibig ng ating Panginoong Diyos. And alam niyo naman, there are so many churches in the world today. Napakaraming simbahan sa buong sanglibutang ito. Walang bansa na walang simbahan. At walang bansa na walang uh, mga believers of God or of Christ. Walang bansa na wala talagang sunusunod. Meron at meron 'yan because God made it. Uh, ginawa na 'yan ng Diyos na ang kanyang gospel makarating kahit saan-saan. Praise the Lord. Itong ating ministry na natanggap sa ating Panginoon Diyos, This is just a portion. Portion lang ito. But, let us love it. Ibigin natin ito. Depende na yan sa Diyos how He will increase it. Paano niya ito dagdagan? Paano niya ito? Basta ang importante, siya ang gumagawa sa buhay po natin. Sa church na naman tayo, basahin natin Acts 20.28 Praise the Lord. Take heed therefore unto yourselves and to all the flock over the which the Holy Ghost hath made you overseers, to feed the church of God which he hath purchased with his own blood. Yes. Nakompose na tayo na church, kailangan tayo i-feed. Kailangan tayo i-maintain, kailangan, kailangan natin i-sustain. Kaya this is the reason why may mga church, ano tayo, workers, mayroong mga church uh, designated person na mag-overseer sa kanila or pastors. That's why meron tayong mga church buildings. Doon sila magpunta, magsamba. Oh. Tulad niyan, si Brad Silio, Sister Ending, and kasama ng mga kapatid ni Brad Silio, nagpaalam sa akin kahapon. Before our devotional, naghintay na sila dito mag-ampo, mag-pray para sa kanilang biyahe punta ng sagasa sa kanilang parents. Sabi ko, is there any uh, event or occasion? Sabi, wala naman. Walang birthday, wala naman. O ba't kayo magbisita? Ngayon lang kami nagkaroon ng opportunity na magbisita kami lahat magkakapatid dito sa Dabao. Uh, samantalahin na namin ito. Yun, dala sila ng sasakyan. Sabi ko, saan kayo mag-Sunday? Uh, sabi niya na, kung ano yung pinakamalapit doon? Eh, San Ignacio yung pinakamalapit doon. O, din? Doon sila kanina. Praise the Lord. O, okay. bakit? So, kailang ma-feed sila. Importante. Ma-establish sila. Saan man naroon ang mga anak ng Diyos. Kaya nga, hindi bawal ang mga membro natin na magsimba sa ibang kongregasyon na mga kasamahan natin. Tayo na mga pastors, huwag tayong sobrang possessive na, oy huwag kayong magsimba doon sa ano ha, kay, sis, kay eh, pastor ganito, dito lang kayo. Hindi man pwede yun. Mali yun. Universal nga pag-ibig ng Diyos eh. Para nga sa lahat eh, what if mag, magtrabaho doon ang membro mo, doon siya sa pinakamalapit na may charge natin doon, ayaw mo palang papuntahin, oy kahit mamasahi ka ng 100,000, dito ka pa rin magsimba. Hindi naman yun maganda. Patay yung kaluluwa nila. So kaya, ganun. Basta sabi ko, magpaalam lang kayo kung saan kayo membro. Then, maluwag sa loob ng mga pastors, i-let go sila. Kawan spirit natin yan eh. Praise the Lord. At maganda rin yung mga anak ng Diyos magbisitahan sa isa't isa. That is another kind of hospitality. That is another kind of bearing one another, praying one another, fellowship one another. Maganda yan. So, therefore, ating intindihin ang pag-ibig ng Diyos. Kailangan ma-preserve, ma-feed, ma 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 mapakain talaga ang mga kaluluwa. Kaya, pag nandoon sila, pabor sila. Tulad ni Brad Santey, ni project sila dyan sa Iligan. Ang pinakamalapit dyan, si Pastor Francis Di Ala. Biglang nag-text sa akin si Brad Santi. Pastor Chit, nandito po ako sa kongregasyon ni Pastor Francis. Dito na ako nagsimba ng linggo dahil meron akong ano dito, site uh, visit sa aming project dito. Abang pumipikit ako, Pastor Chit, kahit nandito ako, parang ikaw man ang naririnig ko dito ngayon. Sabi ko, ano ibig, kong sabihin, Bad Santi? Parang hindi man si Pastor Franz ito, ikaw man ito. Sabihin ko, ay, sige lang. Dosi anyos pa yan. <laughs> nag sa Davao. Praise the Lord! Kaya kopya-kopya ni ano eh, ni Pastor Franz yung ano. Ikaw, duplicate yan eh. Hindi natin masisi kasi pag 12 anyos ka pa, nag ka na, kung sino yung mentor mo, almost copy-paste yan eh. Tinan mo si Pastor Franz mag-preach. Pa tayuin natin yan dito, di ba? Lahat ng kilos ng katawan ko, manirisim ko, lahat na, pag-igham ko, kuhang-kuha niya. <laughs> Sabi ko, <kong laughs> kaya minsan, <laughs> ito si Pastor Franz, minsan magtawag yan sa ibang mga pastor, mag alias yung mag-ano ba, gamit sa name ko, maniwala din sila kasi akala talaga nila ako. Si tayo naman, mas, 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 mas maganda nga na marami ang gagamitin ng Diyos. Praise the Lord! Oh, bakit? O, oh, unang-una ang pag-ibig ng Diyos universal, kaya mo mag-isa? I don't think so. Look at Jesus Christ sending His 70 disciples two by two. Anong sabi niya yung huling-huling utos ni Jesus? Go and teach them to observe all things whatsoever I have commanded you. He is not just referring to a single person to do the job. Marami yan sila. Kaya tayo, do not so much possessive. Huwag tayo maging possessive masyado na ikaw lang ma-recognize, ikaw lang ang laging ma-mention sa mga tao, pag iba ang tao ma-mention doon, tapos hindi ka na-mention, para bagang Uh, nanakawan ka na ng anong nanakawan, anong nawawala sa iyo. No. Let us look to God alone. Doon lang tayo tumingin sa ating Panginoong Diyos. After all, we are all workers of God. And since we are workers of God, we have to understand what the love of God really is. Na ito pala ay universal. Praise the Lord! I-open natin ang opportunity sa lahat ng mga nationalities. We have to open that. Alright. So sa individual naman, basa John 14:21. Praise the Lord. He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me. And he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him, and will manifest myself to him. Yes. May tinatawag na individual dealing and Diyos sino man, individually, sa inyo dyan, na merong aking utos at ginagawa, siya yung totoong na umibig sa akin. Ngayon, ihahayag ko ang aking sarili sa kanya at ang aking ama. Ihahayag namin lahat. Ang aking ama, ihahayag niya. Ako rin, ihahayag niya. Di ba hinayag niya sa atin lahat? Praise the Lord. And He will make His abode in us sasamahan niya tayo. O, kaya, to God be the glory, at least, tayong, eh, masaya ako nung kahapon sa, ano, dedication. Yung mga matagal ko nang hindi nakita, nakarating, si Mr. And Mrs. Bole. Nung nag-usap kami dyan, sabi ko, ilang taon na kayo dyan na uh, bilang kapitbahay nila Sister Inday uh, Duterte. Five years na kami dyan. Sabi ko, ganun na pa. Ganun na pala tayo katagal, hindi nagkita. Five years na. Ang dali lang. Praise the Lord. Tapos ito naman si Brad Piling, yung kinuha na ni Lord Jesus Christ, the last time we met each other, nandyan pa sila nakatira sa uh, skyline banda. Nung nagkita kami, nag-fellowship na kami sa during sa wake niya, usap kami sa misis niya, si Sister Salvation, it's been five years na rin pala. Oh, yes, five years na rin pala. Hindi na kami nagkita hanggang namatay siya. Hindi ah, ang bilis naman ang panahon. Parang kailan lang? Nakarating bang ako doon sa tinitirahan ninyo? Oo, oh, ko yan, sabi nila. Kasi ang bilis ng takbo ng buhay ng tao. Praise the Lord! Oh, kaya, tayo mga anak ng Diyos. Magpakatibay tayo, uh, pagtibayin natin ang relasyon natin sa Diyos. Eh, Inimbita ko ulit na si sister and brother Bully, Mr. And Mrs. Bully, sabi ko, balik kayo dito. Sige po, kay dadalhin namin yung mga anak namin. Sige po. God bless. Tapos may bisita si sino pa yon? Dinadala ni Brad Ronnie yung mag-asawa din. Oh, so, mabuti po. Masaya ako na mabigyan ng opportunity ang iba rin. Masayang-masaya ang Diyos na individually tayo lahat, may, may, meron tayong close relationship with God. Para hindi tayo mawala, walang isa na mawala. Praise the Lord! Kaya i-pray natin lahat na i-revive -re ni Lord Jesus Christ yung mga... Kanina may bumalik isa. Maliban kay Sister Delilah, nagpa-pray kay na si Sister Delilah kanina, Pastor Chit, I-pray mo na magka-blessing ako para mapaayos ko yung pick-up ko. Kasi itong gamit ko sa anak ko ito, hindi ako makasimba mayang hapon dahil gagamitin ng may-ari. Please pray for me na ma ko yung problema ng pick-up ko para anywhere, anytime, kung gusto kong magsimba hanggang anong oras ako mag-uwi dahil may sarili akong sasakyan, I can make it. Magagawa ko. Sige, pray natin yan. So, na bumabalik na yung ano niya, yung init ng kanyang pag-ibig kay Jesus Christ. Praise the Lord! Praise Isa na naman nagpunta dito kanina, si Brother Dulit, anak po ni Sister Sorella, the late. Pumunta dito, wala, nakauwi nata. Sabi niya sa akin, Pastor Chit, magbalik ako kay Jesus magsimba. Matagal na ako hindi nakapagsimba. Sige. Saan ngayon nakatira? Sa Bahada. Malapit dyan sa Honda Motors. Yung Honda Cars. Siya daw yung security dyan. Matagal na siya nag-security dyan. Hindi ko mabuti siguro ang batang ito kasi bakit na-retain siya ng kumpanya na Honda Cars hanggang ngayon. Siya pa rin ang gwardiya dyan. So, he has a very good performance. And this must be a honest man. Biko, Sige, gusto na niya magbalik. Biko, Sige, kasi nataon na off day niya ngayong linggo. So, tingnan mo. Importante talaga ang ating personal relationship may establish lagi. Praise the Lord! Oh, so, let's pray for all people of the world. Iampo na to ang ating eleksyon sa Pilipinas. Na ang manalo ay karapat-dapat na mag-handle ng ating bansa. Unang-una, yung kumikilala ng Diyos. Praise the, Praise the Lord. Ikalawa, marunong sa gawain ng isang presidente. Para hindi tayo maging katatawanan sa international affair. Merong mga events, hindi tayo maano. Alam nyo na 'yon. Praise the Lord. Oo. Makita nyo naman yan yung pag-i-interview nila. Meron yan eh. Pag hindi marunong magsagot at malayo sa puntos, huwag ating butuhan yan. <laughs> Bakit? Personal, ano natin yan eh. Image natin eh. Tayo Pilipino. <laughs> Magpunta tayo sa ibang-ibang bansa. oh, tina mo yung kay panahon ni Duterte. Pagpunta ko ng Malaysia, anong sabi ng mga inchik doon ng mga negosyante? kami believe in president ganda takbo inyo economy kami Malaysia bagsak gusto namin hiram isang araw lang inyo president oy sino hindi magsay masaya yan praise the lord iko bakit bisa mamalikas ang yang gibalikas ang mga dautan manpod di mampun kita ng mga buotan oh di ba bayaran natin siya. kasi ang puso niya he hates that destroy his country. Oo, kaya i-pray natin ang lahat. Kung hindi man lilipad yung agila ng Davao. Uh, yung tigre ng North. <laughs> 'Yun, meron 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 ako nakikita na posibilidad. Kung sakaling ma-hold ni Aguila ng Dabao ang six years to wait. Ibigay natin doon sa North kasi kahit anong sira sa kanya, wala kang marinig na nag-retaliate -re Wala ka talaga marinig. Sabi ko, okay to ah. Ang kanyang, ang kanyang isip is to unify the Filipino people. Ah, pero kung magtakbo ako para mag-fight against another Ah, wala. Hatred yun. Oh, kaya, bigyan tayo ni Lord Jesus Christ. Iitaon din natin sa natutunan natin sa Bible, what is the good character of a leader? It got to be in the likeness of God. Praise the Lord. Forgiving. Sa so yan, malaking ano yan. Oh, tingnan mo, hindi malibing-libing si Ferdinand the Late. Marcos. Tingnan mo kaya yung nagawa ni Marcos noon. Minsan yung mga karsada dyan sa Malaysia, gawa nila yan. Bago pa akong pasok Malaysia, alam mo, project Chet, mga karsada din hinga hantod ron, wak pa maguba project ni ni Marcos, ni Emilda. Ibig sabihin niyan, yung kanilang quality na karating sa ibang bansa. So, ibig sabihin niyan, magandang ano, pamamaraan. So, Let's pray for a peaceful, honest election, and may a leader uh, be installed according to the pleasure of God, na hindi babuyin, hindi lusawin yung ating bansa, hindi ito ay i-unify, itayo, like Digong. Kung sino yung sumisira sa kanya, oh, pinatayuan niya ng airport na maganda. Like Bicol. Oh. Wala siyang hatred. Praise the Lord. Oh. Hindi naman siya Ilocano. Pero pinalibing niya si Marcos. Kasi gusto niya ng reconciliation. Sino pala si Marcos? Presidente yan. He accomplished so much in our country. And he is deserving to be honored even in his burial sa libingan, libingan ng mga bayani. eh, yun nga, soldier, ordinary ka, ordinary. Nililibing dyan, presidente pa kaya ng, ang laking nagawa sa ating bansa. So, ganun. Praise the Lord. Let us use God's character. Do not, yan ang ano natin, guideline natin, guidelines natin to select a leader. Praise the Lord. So, salin natin yan, i-pray. Kasi alam mo, sakop yan lahat sa pag-ibig ng Diyos. Eh. Universal, church, individual. Praise the Lord! Lord. Si Tayo, kung lahat.